Mas pinaigting ng mga kinauukulan ang proseso ng pagpili ng mga bagong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps matapos sumailalim sa validation at registration ang mahigit 300 potensyal na benepisyaryo sa bayan ng Asingan. Ayon kay Beneficiary Data Officer Marvin Chen, layunin ng isinagawang aktibidad na tiyaking ang mga tunay na kwalipikadong pamilya ang mapapasama sa listahan ng mga tatanggap ng benepisyo mula sa nasabing programa. Anya, ang mga potensyal na benepisyaryo ay kabilang sa Set 14 at ang kanilang mga pangalan ay nagmula sa datos ng Community-Based Monitoring System na isinagawa ng Philippine Statistics Authority. Gayunpaman, binigyang diin ni Chen na hindi garantiya ang pagkakasama sa naturang listahan upang agad na maging benepisyaryo ng 4Ps. Anya, kinakailangan pa ring sumailalim ang bawat aplikante sa masusing pagsusuri at beripikasyon upang matukoy kung sila ay kwalipikado sa programa. Kapag nakapasa sa validation at naaprubahan ng mga otoridad, saka pa lamang sila opisyal na maitatala bilang mga bagong benepisyaryo ng 4Ps. Nilinaw rin ni Chen na ang Set 14 ay tumutukoy lamang sa kasalukuyang batch ng mga potensyal na benepisyaryo at hindi sa bilang ng mga tiyak na makatatanggap ng nasabing ayuda. Dagdag pa niya, walang nakatalagang kota para sa bawat distrito dahil nakabatay ang pagpili sa regional allocation at sa resulta na isinagawang validation. Sa pamamagitan ng prosesong ito, inaasahang masisiguro na ang tulong ng mga pamahalaan o ng pamahalaan ay mapupunta sa mga pamilyang higit na nangangailangan ng suporta. IFM News. IFM News. IFM News.